Hi guys, welcome back to my channel. And for today's video ay gagawa tayo ng isang video tutorial na kung paano maglagay ng end screen sa ating mga videos. At bago tayo magsimula, please subscribe my channel at click the notification bell para ma-notify ka pag nag-upload ako ng mga bagong video. So ayan guys, nasa home screen po tayo. And then punta tayo dun sa ating browser. Tapos search natin yung YouTube. Ayan. So ngayon nasa home na tayo. So ngayon i-click natin tong ating profile channel. Ayan. Then Creator Studio. So ayan guys, nasa dashboard na tayo. So next natin gagawin ay magsiselect tayo ng video na gusto nating lagyan ng end screen. So bali kung may napili ka na, click mo lang yung edit. So ito na yung video na ating sinilik kanina doon sa ating dashboard. So dito naman makikita mo yung end screen sa taas ng video. Click mo lang yan. And then click mo naman tong use template sa taas. So ito na yung template na ilalagay natin dun sa ating end screen. So pumili lang kayo kung ano yung gusto nyo. Pag may nagustuhan na kayo, pindutin nyo lang and then select. So ayan, lumabas na sa ating video yung sinilik nating template. Ngayon next naman natin gawin ay i-adjust lang natin tong tatlong bar na nasa baba. Unahin lang muna natin tong kulay blue guys. Ayan, para malaman natin kung hanggang saan natin siya i-adjust. So yan, may lumabas na kulay green. Yan na yung outro ko ng aking video. So ngayon adjust na natin guys. Para may adjust natin, click mo lang yan. Pag nag-highlights na, pwede mo na siyang i-swipe doon papunta sa ating outro. And then ito naman guys, itong malaki na to, adjust mo lang din papunta dun sa tatlong bar. So after natin ma-adjust yung ating tatlong bar na to, ayan, dito naman sa taas ng video may makikita kang preview. Click mo lang yan. Ayan. So yun guys, sumakto na yung labas ng end screen template dito sa aking outro ng video. So ngayon naman, lalagyan na natin yan ng video recommendation, yung dalawang box na kulay itim dyan sa ating loob ng video. So ngayon naman, lalagyan na natin ng video recommendation yung ating end screen na nilagay sa ating video. So dito naman, click mo lang tong choose a video or playlist. Then, pipili tayo ng video na ilalagay dito. So, click na natin yan. And then dito, so ito na yung ating video guys. Mga in-upload nating videos na ating pagpipilian. So, bali, pipili lang tayo kung alin yung gusto nating ilagay doon. Pag may napili ka na, click mo lang. For example, ito. Then, isave mo. And then yung isa naman lagyan natin. Then pipili lang ulit tayo. Tapos save. So ayun guys, nakikita nyo meron na tayong recommendation video na dalawa after ng ating outro.
So ngayon, i-preview natin yan kung okay na ba siya. So yun, okay na yung ating end screen. Kung nakikita nyo naman, saktong-sakto yung outro and paglabas ng ating end screen video. So sana nagustuhan mo tong video na to at mag-subscribe ka na at i-click mo na yung notification bell para ma-notify ka